Chapter 6. Naalimpungatan ako ng masama ang pakiramdam. Agad akong napabangon mula sa pagkakahiga at agad na tinunguyong CR nang makaramdam ako ng panlalamig ng sikmura. Agad akong napahawak sa tiles ng lababo at nagsuka. Damn! Pumipintig din yung ulo ko dahil kumikirot ito. Dagli akong napapikit, then dagli ding napadilat ng may maalala. Agad akong napatingin sa salamin at nakita ko na naman, ang karailang taon na ang nakakaraan. Mapatla, mahina, halos ayaw nang lumaban. I smiled bitterly, then hinalungkat ko yung cabinet sa loob ng CR na kinalalagyan ko. Nang makita ang pakay ay agad ko iyong pinagmasdan. At muli, unti-unting bumukal yung masaganang luha sa mga mata ko. Two lines. Positive. Yes. Buntis ulit ako. Of course masaya ako. Dahil kahit galit ako kay Keith, itong batang ta ay anak ko. Mahal ko at dalahin ko hanggang kaya ko. Dagli akong napahawak sa imbis ko pang puson. Oo, delikado ang buhay ko sa muling pagbubuntis kong ito, pero wala akong pakialam. I'll do everything to take care of my little angel here, I will protect my child, even if it means of having him or her will kill me. I don't care, as long as my child is safe. Muling bumukal yung mga luha sa mga mata ko, isang linggo ko palang alam na buntis ako. At kahit na nabuo lang siya sa pamimilit ng tatay niya, okay lang. Kasi maramdaman ko lang na pumipintig siya sa sinapupunan ko, nagbibigay na ng kakaibang lakas sa akin para patuloy na lumaban. Hinaplos-haplos ko pa ito. Hey there my sweet little angel. Stay there for now, okay? Be strong for mommy, kasi magiging matapang si mommy para sa'yo. Don't worry baby, lahat ng medications ni mommy na, alam niyang makakasama sa'yo ay ititigil na niya. As long na magiging safe ka, magiging okay ang mommy. I love you baby. Pagkausap niya sa batang nasa sinapupunan pa lamang niya. Kara, dagli akong nagpunas ng luha at agad na ibinalik sa pinakasulok-sulukan yung PT na ginamit ko. Inayos ko ang sarili ko at yun naman ang saktong pagbukas ng pintuan ng CR. Pagtingin ko doon ay nasalubong ko ang walang emosyong mukha ni Keith. Again, naramdaman kong parang may muling tumusok sa puso ko. Yes, nauutol na tanong ko. He just stared at me using his blank expression. What are you doing here? It's still 3 AM in the morning. He said using his serious tone. Napaiwas ako ng tingin sa kanya. Nothing. I just need to pee kaya ako bumangon. I answered. Oo. Di ko pa sinasabi sa kanyang buntis ako. May balak naman akong sabihin sa kanya pero di pa ngayon. Shock ka na. Then what are you waiting for? Bakit hindi ka pa bumabalik sa kama? Irita na niyang tanong. Napatango na lamang ako at lumabas na ng CR at nagtungo na sa kama at nahiga. Nakasunod naman siya sa akin na agad din namang nahiga at tinabihan ako. Ilang minutong katahimikan. Ang dami kong iniisip, at siguro dala na rin ng pagod at pag-iisip muli akong dinalaw ng antok. At di ko alam kung panaginip ko na lang ba iyon o totoo. Naumusag sa tabi ko si Keith at niyakap ako bago hinalikan sa noo. I'm a jerk baby, and I'm sorry for being like one, I'm so sorry I love you. I still do. Napangiti ako, buti pa sa panaginip ko, parang totoong mahal ako ng tanging lalaking minahal ko ng buo at totoo. Sana isang araw magising ako na okay na yung lahat. Na, totoong mahal ako ng asawa ko, na sana, isang araw magising ako na masaya na kami kasi nakakapagod ng masaktan, nakakapagod ng maging mahina. Gusto ko kahit minsan, sumaya naman ako, kasi wala naman akong ibang ginawa kundi magmahal lang nang. Hindi pinal na desisyon ni Keith. Kasalukuyan kaming nasa kusina at kumakain. Keith, it was just a birthday party. Besides, kapatid ko naman yung pupuntahan namin ng mga bata. Ayoko man ay nairitan ako sa kanya. He looked at me blankly. Pero may kasama na yung timbagang. I said it's a no. Ano bang hindi mo maintindihan doon Kara? Ano? Irita na niyang sabi. Pero mas irita ako. Anong masama sa pagpunta sa bahay ng kapatid at pamangkin ko? God! Di naman malayo yun. Pinalapit pa nga ng kakambal ko yung venue para lang makasama ang mga anak ko tapos ayaw pa niya kaming payagan. Bakit naman ganoon? Ano bang masama sa pagpunta namin doon? Keith naman, pamilya ko na yung pinag-uusapan dito. Kapatid ko yun.
at pamilya ko rin ang pinag-uusapan natin dito, Kara. Tinignan niya ako ng matiim. Mga anak ko yung pinag-uusapan natin dito. And tell me, paano ako nakakasigurong iuuwi mo pa yung mga anak ko, once na palabasan kita ng mansion kasama ang mga bata ha? Nagawa mo nga silang itago sa akin ng ilang taon eh, so paano ako mapapanatag niyang birthday party ng pamangkin mo? If you want to go then live. Basta iwan mo yung mga anak ko. Parang wala lang nasabi niya at bumalik sa pagkain. Ako naman ay naestatwa, ni halos di ko maigalaw yung katawan ko sa sakit na nararamdaman ko. I smiled bitterly. Oo nga naman, bakit di ko naisip na ganoon, ang iisipin niya pagdating sa akin. Agad kong pinahid yung mga luhang umalpas sa mga mata ko at agad ding tumalikod. Naglakad ako palabas ng kusina at nagderetso sa kwarto namin. Doon tuluyan na akong napahagulgol. Bakit ganoon? Bakit lahat na lang yata unti-unti niyang tinatanggal sa buhay ko? Bakit kahit kapatid ko halos di ko na pwedeng makita? I smiled bitterly. Pwede mo namang makita, basta di mo pwedeng isama yung mga anak nyo. Di bale nang ikaw ang umalis, wag lang yung mga anak niya. Bulong ng isip ko. Pinahid ko yung mga luha sa mga pisngi ko. Doon biglang bumukas yung pintuan ng kwarto at iniluwa noon si Keith. At ang sumunod na sinabi niya ay halos magpadurog muli sa puso kong durog-durog na. 10 minutes. In our bed, Kara, he said coldly at nagderecho sa CR. Mas napangiti naman ako ng mapait kasabay ng muling pagpahid ko ng mga luha kong walang sawa sa pag-agos. Gagalawin na naman niya ako. At ang mas masakit, gagawin niya na naman yun sa paraang alam kung masasaktan lang ako. Kara POV, dahan-dahan akong bumangon at napaupo sa kama. Napausog ako pataas para mapasandal sa headboard ng kama. Dagli akong napatingin sa gilid ko kung saan naroon si Keith na mahimbing na natutulog. Pinagmasdan ko yung gwapo niyang mukha at di ko maiwasang mapangiti. Yes, I hate him. Pero tanga na nga yata talaga ako kasi despite the fact na sinasaktan niya lang ako, mahal na mahal ko pa rin siya. Mahal ko pa rin siya kahit na ang sakit-sakit na. Tumulo na naman yung masaganang luha sa mga mata ko. At dahan-dahan ay hinaplos ko yung gwapong mukha niya. Why does it have to be this heartbreaking, baby? Bakit kailangan maging ganito tayo? Bakit kailangang maging ganito kasakit? I whispered to his sleeping face. I've tried everything, Keith. Lahat sinubukan kong gawin noon, even now I'm trying everything I can do to make everything's alright. Pero bakit ang hirap-hirap? Bakit ang hirap mong mahalin? Impit na akong napahagulgol. Keith, masakit na eh. Mas masakit pa ngayon kaysa noon na nalaman kong di mo naman pala ako minahal ng totoo. I breathe hard, naninikip yung dibdib ko. Keith, pagod na ako. Can I stop now? Umiiyak na nawika ko. Mahal ko siya pero pagod na ako. Mahal ko siya pero sirang-sira na ako. Mahal ko siya pero ang sakit-sakit na. Tinitigan ko pa siya ng ilang minuto hanggang napagpasyahan kong bumangon. Kinuha ko yung robe ko sa gilid ng kama para ibalbal sa hubad kong katawan. Dahan-dahan akong naglakad patungo sa pintuan at nang makalabas ay nagderetso ako sa kwarto ng kambal ko. Dahan-dahan kong pinahit yung pintuan at dahan-dahang pumasok. Doon nakita kong mahimbing na natutulog ang dalawa sa magkabilang kama nila. Dahan-dahan akong lumapit sa kama ni Kate. Agad akong naupo sa sahig sa gilid noon. Tinitigan ko yung maamo at magandang mukha ng anak ko. Hinaplos ko yung buhok niya. I never imagined na magkakaroon ako ng ganito o kagandang anak. I smiled as my tears started to fall from my eyes. God, I love my twins so much. Di ko sila kayang iwan. Ayokong sumuko at iwan sila. Pero delikado din kasi yung lagay ko lalo na ngayong buntis ako. Mas mahihirapan ang mga anak ko. Kapag lumaki na yung tiyan ko, ayokong mag-alala sila sa akin, kagaya ng pag-aalala ng kakambal ko at best friend ko ng mga panahong pinagbubuntis ko pa lang sila. I dried my tears off. Ayokong maging mahina pero unti-unti ko nang nararamdaman yung pakiramdam na, para na naman akong unti-unting nawawala ng buhay. I grabbed my daughter's hand and kissed it. I love you, little brat. Mommy loves you so much. Be a great girl, ha? I love you. Then I kissed her forehead. Ilang minuto ko pa siyang tinitigan bago ko napagpasyahang tumayo,
tumungo sa isa pang kama kung saan nandoon si Kervin. Kagaya kanina ay muli akong sumalampak sa sahig sa gilid ng kama niya at hinaplos yung ulo niya. Kervin is a great kid. Malambing, at mapagmahal. Yes, suplado at mainitan, ang ulo pero ayaw niyang nakikitang nasasaktan, ang kapatid niya at ako. He is a smart boy, kagaya ng daddy niya. And I'm so blessed to have him as my firstborn son. Hinaplos ko yung ulo niya. I smiled, he really looks like his father. He stirred, I immediately wiped my tears off. Mimi, nagkukusot ng matang wika niya. I gave him a small smile then I nodded. Go back to sleep kuya. It's still early. I told him softly. Pero sa halip na muling matulog ay tinitigan niya lang ako. At ganoon na lamang ang pagpipigil kong umiyak nang hinaplos niya yung pisngi ko. I grabbed his tiny hand and kissed it. You cried Mimi, he said, stating a fact. I just kissed his forehead. You're not happy Mimi. I can feel it. You are not happy being with dad. Is he hurting you? Malamlam na tanong niya na muling nagpatulo ng mga luha ko. Agad siyang napabangon at umupo sa gilid ng kama niya. Dali-dali niyang pinunasan yung mga luha ko. Kita ang pag-aalala sa gwapong mukha niya. Mimi, I'm sorry, sorry. Please don't cry. I can't bear seeing you cry. Nag-aalalang wika niya at niyakap ako. Niyakap ko siya pabalik. Nakakatuwang isipin na sa anak ko pa maririnig ang mga linyang iyon na dapat ay sa daddy niya nang gagaling. No, Mimi's not going to be cry na ulit. Mimi is just happy and sad. Happy kasi lumalaki kang mabait na bata and sad dahil ang bilis mo nyo nang lumaki. Natatakot lang si Mimi na isang araw may babae ka nang iuuwi sa kanya. Pagbibiro ko sa kanya. Umalis naman siya sa pagkakayakap ko at muli akong tinitigan. Nakangiting hinaplos ko yung pisngi niya. Daddy is hurting you Mimi. Nagulat ako sa narinig ko. Even if you denied it, I know that daddy is hurting you Mimi. That's also the reason why you're not happy. You've been in pain Mimi. Should I hate dad for making you cry? Can I hate him for hurting you so bad? Because that's what I wanted to do right now. Seryoso niyang wika na nagpakaba sa akin. This is one of the most I hated part of Kervin's personality. Masyado siyang matalino for a kid like him. Masyadong mabilis mag-isip, mabilis makasunod sa sitwasyon, at mabilis din siyang magdesisyon. I grabbed his two tiny hands and made him look at me. No baby, don't hate your dad. Kasalanan iyahat ni Mimita. Please, promise me don't hate your dad. Di ko lang masasabi sa iyo ang lahat dahil bata ka pa. Pero baby, your daddy loves you so much as he loves your little sissy. Lahat kaya niyang gawin for the both of you. Give him a chance to prove himself. Don't hate your dad baby, because he only wants the best for the both of you. Paliwanag ko sa kanya. No, I can't let him hate his own dad. Keith loved them so much. Nakikita ko iyon, at nakikita ko ang effort niyang mas makuha pa yung loob ng kambal namin lalo na ang loob ni Kervin. My son only looked at me. He loves us. Mimi, are you hurting because daddy doesn't love you? Diretsyong tanong niya na nakapagpainto sa akin. Ginulo ko yung buhok niya matapos ng ilang segundong pagkabigla. It's not important baby. Ang importante, maging masaya kayo ni Kate. Mas mahalagang makasama niyo yung daddy niyo, dahil ilang taon ko iyong ipinag-Kate sa inyo. Baby, accept your daddy. Dahil mahal na mahal niya kayo. He just gave me his emotionless look. Don't worry about Mimi. Kaya ni Mimi lahat, basta masaya kayo ni Kate, magiging masaya si Mimi. Then I kissed his forehead. Di ko na siya hinintay pang muling magsalita, inihiga ko na siya sa kama at niyakap. Niyakap naman niya ako ng mas mahigpit pabalik. I can't promise anything Mimi. I don't want you hurt. I am going to be happy if you are happy too. I will protect you Mimi. That's the only promise I can keep. Mas humigpit yung yakap ko sa kanya. I love you Mimi, he said sweetly. I kissed his head. I love you too kuya. Then a moment later he dozed off. Tinitigan ko siya at hinaplos yung ulo niya. Thank you baby. Thank you for being Mimi's protector. I love you anak. Then I kissed his forehead.
Ilang minuto pa akong nanatili doon, maya-maya, dahan-dahan na akong bumangon at lumapit kay Kate at hinalikan yung noo niya. "I love you, little brat," I whispered, then tuluyan akong lumabas ng silid. Dahan-dahan kong binuksan yung pinto ng kwarto ni Kate. At ganoon na lamang yung gulat ko nang makitang nakaupo ito sa gilid ng kama at nakayuko. "Anong problema?" Gusto ko sana siyang tanungin pero nagbago yung isip ko. Baka mas lalo lang siyang magalit pag ginawa ko iyon. Dahan-dahan akong naglakad at dumiretso sa banyo. Sinara ko yung pinto at umihi ako, ilang segundo din yung itinagal ko doon. Nang lumabas ako ng CR ay ganoon na lamang yung gulat ko nang makita kong nakaabang sakin sa labas si Keith. Nakatitig siya sakin ng may emosyong di ko mabasa. Humakbang siya palapit, napaatras naman ako, ilang beses na ganun hanggang sa mapasok ulit ako sa CR, kasama siya. Napalunok ako kasabay ng kabang naramdaman. Gagamitin ba ulit niya ako? Mas lumapit pa siya at di na ako nakahimik. "Gusto mo na ba ulit? Gagalawin mo na ba ulit ako? Para akong bearang babae, pero anong magagawa ko?" "Wala." Di na ako nagulat nang hawakan niya yung tali ng robe ko at alisin. I smiled bitterly kasabay ng pag-iinit ng mga mata ko. "He will gonna do it." Bumaba yung mukha niya at napapikit ako. Ayokong makita lahat. Ayoko na. Ilang minuto akong naghintay pero wala akong naramdamang mapagparusang halik. Imumulat ko na sana yung mga mata ko pero ganoon na lamang yung gulat ko nang yakapin niya ako ng mahigpit. "I'm sorry," he whispered. Napaawang yung bibig ko sa narinig. At mas nagulat pa ko sa sumunod na nangyari. Umaalog yung mga balikat niya hindi dahil sa pagtawa kundi dahil sa pag-iyak. "God, Keith is crying on the side of my neck while hugging me so tightly. I am sorry, I am sorry." Kulang ang salitang nagulat para mag-describe yung nararamdaman ko sa mga oras na ito. "My husband, Keith, he is hugging me, saying sorry while crying." Puno ng pagtataka ang isip ko. "He is mad at me. Para usan lang ako. I'm just his wife on paper. Nothing more, nothing less. He told me that he will make my life a living hell, and it's happening, in a very effective way." Nasasaktan na ako, miserable na, ang dumi-dumi na ng tingin ko sa sarili ko. Ayoko na. Pagod na ko eh, susuko na nga ako, diba? Pero ano na naman ito? Bakit niya ako iniiyakan? "He should be happy because he made me feel so worthless. Kara, I'm so sorry, baby sorry." Mas niyakap niya pa ako ng mahigpit. Di ko alam ang gagawin. Naguguluhan ako. "Keith," pagtawag ko sa kanya pero di siya tuminag. Hinawakan ko yung pisngi niya at sa pilitan siyang inilayo sa katawan ko. Matapos ay tinitigan ko ang mukha niya, partikular yung mga mata niyang mugto na sanhi ng pag-iyak niya. "Why are you crying? You should be happy, right? It's working. Lahat ng pagpapahirap mo sakin, lahat ng sakit na gusto mong maramdaman ko. Lahat ng pwede ko pang maramdaman na sakit na ramdaman ko na. Keith, smile because you already ruined me. You already made me feel so worthless." Lintanya ko na walang halong sarkasmo. Napapikit siya kasabay ng pag-iling. Muli kong nakita ang pag-agos ng luha sa kanyang mga mata. "No, no, I'm sorry," mura niya. Nanatili akong nakatitig sa kanya. Ilang minuto kaming tahimik nang unti-unti ay nagmulat siya ng mga mata. At nangilid muli yung mga luha ko nang makita kong muli yung emosyong iyon sa mga mata niya. Yung emosyong akala ko totoo noon, pero hindi. Yung emosyon na nagsasabing mahal na mahal niya ako. "It is true," napatitig ako sa kanya. "What is he saying?" "What?" I asked, confused. Doon bigla niyang hinawakan yung kamay ko habang di inaalis yung titig sa mga mata ko. September 3, 5 years ago, natigilan ako. Paano ko makakalimutan ang araw na yun? Yung araw na nangwasak sa pangarap kong pamilya. "No, listen and answer me. This time yung magkabilang pisngi ko naman yung hinawakan niya. September 3, are you there?" "Ta," pumiyok siya. "Totoo bang nandoon ka sa office ko exactly 10 PM ng gabi? Nandoon ka ba, baby? Narinig mo ba lahat kaya pagka-uwi ko ng bahay natin wala ka na?" Mangiyak-ngiyak na tanong niya. Bigla ay tumulo na ng tuluyan yung mga luha ko. That day, paano ko iyon makakalimutan? Paano ko kakalimutan yung dapat masayang araw para sa aming dalawa na nasira, dahil sa mga narinig ko?
Napapikit ako sa pagdagsa ng masasakit na alaala.